Kamusta mga katropa? Paano mag full wave ng Smash 115? Okay? Requested by Rani Cañeda. Okay? Si Rani, ito na po yung nire-request mo. Okay mga katropa, at shoutout nga pala kay Kaya Moto Vlog PH. Okay mga katropa, salamat din sa suporta mo sa akin. At saka maraming salamat pala sa mga taong sumuporta sa akin channel mga katropa. Halos mag-800 na tayong subscriber. Salamat mga katropa. At umpisa na natin ang ating pagwawiring sa pagpo-full wave. Sana ay matutunan kayo at ingat sa pagwawiring. Okay? Mga katropa, huwag niyong kalimutang suportahan ang aking channel. Huwag niyong kalimutang mag-subscribe upang makatanggap kayo ng tip tungkol sa pagwawiring. Okay naman mga tropa, kung malapit lang kayo sa Lingayen, Pangasinan, Artacho Street, pwede niyo akong sadyain dyan sa repair shop upang magpa-wiring kayo ng personal sa akin sa inyong mga motor. Kamusta mga katropa? Tuturuan ko kayo kung paano mag full wave ng Smash 115. Okay, sana may matutunan kayo sa aking tutorial. Bago ang lahat mga katropa, huwag niyo kalimutang suportahan ang aking channel. Huwag niyo kalimutang mag-subscribe at i-on niyo na rin ang notification bell niyo para maka-update kayo sa aking mga tutorial. Okay, ipo-full wave natin tong motor ng customer kasi nalolobat siya pag gumagamit ng malakas na headlight. So, umpisa muna natin tropa sa stator. Kailangan nating i-modify yung stator, okay? So, ang gagawin natin is tanggalin natin to para i-rewind muna natin yung kanyang stator. Okay mga katropa, at bago lahat, kailangan meron kayong pangsahod kasi babagsak yung langis na pag tinanggal natin yung kanyang cover. Okay? Okay mga katropa, tinanggal ko na yung tornilyo. So tanggalin natin itong sakit na to na nakadikit dun sa harness wire. Okay? Itong dalawang sakit, yung pulser tsaka yung isa pang contact niya na live. So yan, saluhin natin yung langis para hindi siya magdumi. Okay? So tanggalin natin tong stator. Pwede na natin tanggalin. Okay mga katropa, ito na yung ating stator. Okay? Natanggalan natin at i-rewind na natin. Okay? So tara, i-rewind na natin. Yung dalawang tornilyo dito mga tropa, itong dalawang to, huwag nyo na tatanggalin ha. Hindi na natin kailangan tanggalin ang stator dito sa crankcase cover, ano. So umpisa na natin yung ituturo ko muna sa inyo kung para saan itong mga kulay nito, okay? Okay. So ito yung kulay dilaw, no? Supply ng headlight. Ito naman yung white na mayroong lining na red. Ito yung charger. Hindi na natin gagalawin tong wire na yan, no? Lahat ng stator na mayroong white o white na may lining na red, hindi natin gagalawin na, okay? Ang gagalawin na natin itong yellow wire, no? Itong dalawang magnetic coil na to, mga katropa, kung napapansin nyo, pag mayroong dalawang magnetic coil, ibig sabihin yan, karugtong niya yung yellow wire, okay? Magkarugtong yung dalawang yan. Ayan yung yellow wire. Tapos susunod itong ground, tatanggalin natin yan sa pagkakainang yan, no? I-disconnect natin yan para floated ang ground niya, no? Ito huwag natin gagalawin yung white, ha? Huwag na yung white. So ang gagalawin lang natin itong ground tsaka itong kulay dilaw. Okay? Ihiwalay natin yung dalawang magnetic coil. Pero pag hiniwalay mo yung dalawang magnetic coil, dapat magkadikit pa rin sila. Okay? I-disconnect lang na natin siya dun sa pagkakainang sa kulay dilaw na wire. Okay mga katropa? So i-disconnect muna natin. O ito na mga katropa. Tinanggal ko na yung dalawang magnetic coil dun sa kulay dilaw na wire, ano? Pero kailangan magkahinang pa rin sila, magkasama pa rin dalawang magnetic coil, ha? Hindi sila pwedeng maghiwalay. Okay, nakita nyo? Magkasama silang dalawa. Okay mga katropa. Tapos itong
susunod, itong ground, no? Ito, tinanggal ko dyan yan, ha? Okay? Dito galing yan, dito. Sa kulay dilaw, tinanggal natin siya. Kasi dyan natin ilalagay yung ground na tinanggal natin. Okay? Ito yung ground na galing... iyan ko muna. Itong ground na galing dito, no? Tinanggal natin siya. Dapat floated siya, no? Pinloaded natin siya. Hindi siya nakakontak sa ground, no? Ilalagay natin siya kung saan natin tinanggal yung dalawang magnetic coil, no? Lalagyan natin ng wire yung ground na tinanggal natin. Parang ganito. Nakita nyo? Ito yung ground. Dugtungan natin ng wire o hinangan natin yung ground. Tapos, i-connect natin siya dito kung saan natin tinanggal yung dalawang magnetic coil, Kung saan mo tinanggal yung dalawang magnetic coil, doon mo rin ilalagay yung ground, no? Okay? So, diyan mo siya ilalagay kung saan mo tinanggal yung magnetic coil. Okay? Tapos, isilyado natin ng shinkable tube o yung pwede na rin yung tape, no? Parang ganito. Ayan. Ito yung ground na tinanggal natin sa body ground at i-connect natin dun sa kung saan natin tinanggal yung magnetic coil. Okay mga katropa, ganyan lang. Napakasimple lang. Full wave na ang ating stator. Tapos sa dulo ng socket, tanggalin nyo yung yellow wire tsaka white na mayroong lining na red na wire, Tanggalin nyo yan. Okay? So, isauli na natin. Okay pa, fast forward tayo. Naikabit na natin yung crankcase, Ngayon, papaanda rin natin yung motor. Ite-testing natin kung tama ba yung pagkaka-full wave o pagkaka-rewind natin sa stator. Paano malalaman mga tropa kung tama yung paggawa mo? Kailangan mo ng tester, Yung tester clip mo, i-body ground mo siya. Okay, i-ayos mo natin yung ground niya. Okay, i-body ground mo yung tester clip. Tapos i-tester natin isa-isa itong white na mayroong lining na red. Tapos itong yellow. Dapat hindi siya umilaw. Okay? So, good siya, Hindi siya umilaw. Pag umilaw yan, ibig sabihin mali yung pagkaka-rewind natin. Okay? Okay. Hindi naman siya umilaw. Ibig sabihin, good yung pagkaka-rewind. So, paano natin malalaman kung good yung pagkaka-rewind natin, Ikabit mo yung tester clip mo sa dilaw o sa puti, kahit saan dyan sa dalawa. Basta tig-isa sila. Tapos, yung isang dulo ng clip mo, okay, yung isang dulo ng clip mo, ilagay mo naman sa kaparehas niya na wire. Dapat umilaw siya. Pag umilaw siya, ibig sabihin, okay, good yung pagkaka-rewind natin. So, wala tayong naipit na wire at tama yung pagkakatap natin dun sa floated ground. Tapos, itong dalawang to, dugtungan natin ng wire para pagapangin natin siya dito sa harap. Kasi yung charger ng Smash nasa harap, So, dugtungan natin ng wire. Okay mga tropa, ito. Dinugtungan natin na siya ng wire, Yung dilaw tsaka white na may lining na red, Igapang natin siya dito sa harap. Okay? So, ito na yung ginapang natin na wire, Ito yung dalawang stator. Okay? Tapos, ito yung lumang charger niya. Hindi na natin kailangan yan. I-disconnect nyo na. Itago nyo kasi medyo mahal to. Mga 950 o 11 ang presyo niya, Siguro kung balak nyo magbalik ng stock, at least may stock kayo. Okay? So, tanggalin muna natin siya. Ito na yung kanyang original na charger. Tapos, ilagay na natin tong full wave natin, Gumamit kayo ng full wave, yung brand niya TGR, mas maganda. Subok ko na siya. Okay mga tropa, ito yung galing stator, Ilagay natin sa pink tsaka yellow ng charger natin. Maski magkabaliktaran yan, walang problema. Basta may lagay natin siya sa pink tsaka yellow. Okay? Yung ground o green ng charger, ilagay nyo sa black na mayroong lining na white, Ayan yung ground ng Smash. Susunod, yung red ng charger, red to red lang tayo, Ayan yung galing battery. Okay? Para mag-charge siya. Okay? So, itong isa mga katropa, itong kulay itim, napaka-importante ito, Kailangan mailagay nyo itong itim para hindi lumubo yung battery nyo. So, kailangan natin siyang pasukan ng live galing sa susian, Importante ito kasi yung iba hindi na ilalagay ito, lumulobo yung battery o pumuputok yung
mga ilaw. So, ang gagawin natin sa itim, gawin natin dito ay ilagay natin sa yellow na mayroong lining na white. Pagsamahin natin yung black ng charger natin, ilagay natin sa yellow na mayroong lining na white. Tapos lagyan natin na siya ng wire, dugtungan nyo siya ng wire. Tapos iselyado nyo na. Kasi yung wire na idinugtong natin, ilalagay natin sa kulay orange naman sa susian, para mapasukan siya ng live. Okay, so ito yung itim, tsaka yellow na mayroong lining na white, dinugtungan natin ng wire, inilagay natin siya dun sa, okay, ito yung itim, ito yung dinugtong natin, ilagay natin siya sa kulay orange ng susian, para mapasukan ng live yung headlight mo at mapasukan ng live yung kulay itim para hindi lumubo at pumutok ang battery. Okay mga katropa, yan lang, napakasimple lang ating full wave at sana may natutunan kayo. Huwag niyong kalimutang suportahan aking channel, mag-subscribe kayo at i-on nyo ang new notification bell. Okay mga katropa, ingat sa pagwawiring at God bless sa inyong lahat.